Hindi ako isang bayarang babae pinulot lang sa kalye! At kung yan ang pagkakakilala mo sa akin, hindi ako manghihinayang na mawala ng isang kaibigang may utak na kasing dumi ng sayo! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. TLC, The Drama Special Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, May timing ang lahat ng bagay. Minsan, kahit gusto mo siya, gusto ka niya, kung wala kayo sa timing, hindi uubra yan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Hello! Luzon, Visayas, Mindanao! Kapil nyo na nga po umaarriba mula po sa Love Radio Manila. Ang DJ na may K, Miss K, Christine Dera. Uy, sakit ka? Mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may T, Tanya Chinita. At samahan kami para sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Happy Tuesday! Anong meron? Ganyan ka. Ewan ko sa'yo. Nahawa ko sa'yo. Ginaya lang kita. Huwag ka nang dadamay. Na-miss kita. Ay, parang ang tagal na wala. Uy, second week na ng anniversary natin. Second week. 1 month lang ba ang pag-celebrate? Hindi, ganun talaga kapag ka nagpaparinig, pag wala pang pananghalian, baka may magdadala lang. Pareho tayo. Di Grabe, ba? kasi sa sobrang busy ko, sa sobrang preparation ko dito sa TLC Oh The my Drama God. Special Interactive. Oh my God, hindi ba ako nag-umagahan? Itlog lang ang kumain ko. Ano to? Patay kita, ganyan. Ayan tayo eh. Mga Tanya. Grabe ka Ito na nga sa mga gusto pong ma-involve sa mga oras na ito. Pwede na po. Pwede na! Kanina pang alas 12. Grabe naman yan. Kasi nga, di ba kapag ka alas 12 na, drama na, yun na talaga ngayon yung bago. O diba, involved ka dito. sige. Mag-react ka lang sa sinabi ni Papa Jack. Pwede mong barahin kung gusto mo. Ba, malaya ang kahit sino man. Sabi niya, may timing ang lahat ng bagay. Minsan kahit gusto mo siya, At gusto ka niya. Kung wala kayo sa timing, hindi uubra yan. Ay, O ikaw sabi niya muna. yun na, sabi niya yun. Pero ito sabi ng ating kabisyo, mula sa fan page ng Love Radio Manila, sabi dito ni Yam Aniras Ed Aliv, ang haba. Tama! Sabi nga sa kanta, we had the right love for a wrong time. Hindi naman masamang maghintay. Masarap mahalin ng tamang tao, lalo at nasa tamang panahon. Kailan? Kapag tama na ang mali at pwede na ang hindi dapat. Oh, Ang lalim naman, di ko na-get. 'cause somewhere down the road. Ano ba yung may sakit? Ay, sabi ni sa Yes FM Manila Facebook fan page, si Zen Dulatre Eliana. Ay, tama. Uy. Mahal nyo man ang isa't isa kung hindi pa tamang panahon, darating ang panahon na maghihiwalay din kayo. Ang negative naman. Grabe! Grabe naman dumaan. Ay naku, nakakapag-uplift talaga ng spirit Grabe. yan. Sabi ko hindi kayo maghihiwalay din. Ano ba Grabe yan? naman. Relate daw siya, Siguro nangyari sa kanya kaya Ayun niya nasabi. tayo eh. Har. Huwag mo idamay sila. Oh, Ikaw lang. sabi naman dito ni Ata, sa Twitter po ito, nag-hashtag siya TLCTDS Interactive. Sabi ng account name na @koyraven04, ika nga sa kanta, kung hindi man ngayon ang panahon, basta't maghintay ka lang, darating din ang para sa'yo. Anong kanta yun? Magating! Hindi. Kung di ngayon ang panahon Ah, na para para sa'yo. Alam mo na matanda, kaya alam. Ang alam ko pagdating ng panahon, talagang ikaw ganyan eh, no? Oo, di ba? Huwag maghintay. We, pero alam niya, kunyari hindi alam Yung niya tono! yun eh. Yung tono. Ano ba to? Pwede bang narinig ko sa Sunday best ko? Oh.
Pwede ba tutugan ko yun pag linggo? Ay, gusto ko yung mga ganyan kasi nostalgic yung mga ganyan. Nostalgic? Oo, diba? Define Naalala mo yung nostalgic. bata, kayong wala kang salawal, takbo-takbo ka, tulo sipon. Oy, hindi naman ganyan yung mga tugtugan namin nung bata ako. Ano Ang mga, ka? mga tugtugan namin, always I wanna be Sa with you. Okay lang. Ako ano lang ako nun eh. Grade 4, mga grade 4. Ay talaga, tanda mo na te. Ano na? Lang tayo Bait ko, magagawa. no? Oo. Sabi ni @SantiF14 sa Twitter, mas gugustuhin kong maghintay kesa naman sa pilitan na maging kami. Pareho lang po Pareho. kami mahihirapan po. O diba, di mahirapan kayo. O siya, magdrama na nga tayo. Okay na ba yun? Para mamaya marami pa tayong kwentuhan. Sige. O diba? Basta sa mga gusto po mag-comment, pwede pa kayo mag-comment. Mag-post lamang po kayo sa fanpage ng Love Radio Manila. Yes, FM Manila. O kaya naman hashtag niyo po sa Twitter, TLC-TDS Interactive. At pwede po kayo makinig via our website. Ay! Grabe Nabisita mo na ba yung website Ang tindi namin? naman yan. Walang-wala yung website ng Yes FM Manila. Ang sama mo. Napakasama mo. Hindi Hoy, na kita ibibig. Joke lang! Hoy, ang ganda ng tinambayan ko minsan yung yung Oo. website ng Yes Siyempre, FM. In andun fairness, ako. nakatupis ka pala doon. Oy, baka tingnan bigla ni Mano, wag kang ganyan. Oy! Oy, teka lang, bago yan, batiin lang natin ang Happy Fiesta sa Dumaguete Yun City nga pala. today. Hello, Post. Yung mga taga Yes FM Dumaguete, padala daw kayo ng bring house na lechon baboy, sabi ni Totoy Bato. Idamay mo na rin kami. Ano sasakyan sa aeroplano? Hindi, bangka. Darating panis na. Eto na nga po. Uy, teka lang. Ay, sino Pakilala kabibida? natin. O, to si Efren po. Efren Bata Kwento Reyes? to ni Efren. Oh, ni Efren Oo, na. Hindi ni Bata. Ah, ni Efren. O, Christopher Love Radio Manila. Si Maxine, rakitera pa ng Love Radio Manila. Mother like a barista, Love Radio Manila. Si Harold, aba nag-tweet ito, sabi niya bibida daw siya. Si Rico Panyero po ng Yes FM Manila. Oh. Bilang Sir Wilson, Chico Loco, Yes FM Ay, Manila. eto naman talaga, bilang Sofia. grabe naman. Ay, si Nicole Yala po ng Love Radio Manila. Ay, ito na natin. Ito na po ang kwento ni Efren ngayong Tuesday dito sa TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Involved na. Involved na. Ano na Ayun na. sa'yo? Ayun na. Shh, shh. Mami, bakit po ninyo ako sinampal? Nakakahiya ka, Maxine! Napakalandi mo! Ano pong ibig niyong sabihin? Alam ko na ang totoo. Kaya huwag ka na magbaang-maangan pa. Kailan mo pa ako ginagagong maldita ka, ha? Mami, hindi ko po talaga kayo maintindihan. Ano po bang nagawa kong kasalanan? Nagtatanong ka pa? Napakabata mo pa! Immoral ka na! Bakit ka pumatol sa iyong professor, ha? Hindi po totoo yun. Isa po yung malaking kasinungalingan. Si Ma'am Sofia mismo ang nagsabi sa akin. May relasyon daw kayo ni Sir Efren. At ganon din ang sinabi sa akin ng classmate mong si Harold. Hindi po totoo yun. Mami, maniwala kayo sa akin. At ano ngayon ang gusto mong palabasin, ha? Sinungaling si Ma'am Sofia at Harold? Ganon ba? Baka naman po namin misinterpret lang po yung pagiging close namin ni Sir Efren. Eh di inamin mo rin na close nga kayo ni Sir Efren. Kaya malamang meron nga kayong relasyon. Dahil yun din ang kumakalat na balita sa school nyo. Chismis lang po yan, Mami. Wala po yung sapat na basehan. Huwag mo lang ipagtanggol ang sarili mo. Dahil alam kong ikaw ang sinungaling. Kaya hihinto ka na sa pag-aaral para matigil na rin yung kahibangan mo. Sir Efren, tulungan po ninyo ako. Huwag kang mag-alala. Gagawa ako ng paraan para maayos ang problema mo. Problema po natin to, sir. Dahil sangkot na rin po kayo sa problema ko. Kaya nga kailangan ako ang gumawa ng paraan. At pagpasensyahan mo na ako kung nagka-problema ka dahil sa akin. Wala pong anuman yun, sir. At marami pong salamat dahil lagi kayong nandyan para damayan ako. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. Sir, I want to remind you, we have a very strict policy.
bawal na magkaroon ng relasyon ng professor at ang estudyante. Alam ko yun. Pero walang basihan ang sinasabi mo, Sofia. It's only a mere speculation. Pero Sir Wilson, yun ang kumakalat na chismis dito sa campus. Ikaw na mismo ang nagsabi. Chismis lang yun. Kaya hindi natin dapat pagtuunan ng pansin. We can't ignore it, sir. Dahil image ng eskwelang ito ang masisira and you have to do something about it. And what do you want me to do? Gusto mo bang sibakin ko si Efren? Ganun ba ang gusto mo mangyari? Hindi naman po ganun, sir. Pwede naman ninyo siyang pagsabihang huwag masyadong maging close sa kanyang estudyante, lalong-lalo na sa mga babae. All of the professors in this school must be a good example to their students at hindi yun ang nakikita ko kay Efren. You have a point, Sofia. Kaya sige, kakausapin ko si Efren. Hello? Hello, Maxine. Bakit wala ka na naman kanina? Absent ka rin kahapon Pinapatigil na ako ni Mommy. At kasalanan mo to, Harold. Kasalanan niyo to ni Ma'am Sofia. Bakit ka naman pinapahinto ng mami mo? At ano naman yung kinalaman namin doon ni Ma'am Sofia? Sinabi kasi ninyo kay Mommy na may relationship kami ni Sir Efren. Bakit? Yun naman ang totoo, di ba? Kitang-kita naman sa mga kinikilos ninyo. Magjowa kayo ni Sir Efren. Hindi totoo yan. Oo, close kami ni Sir Efren, pero wala kaming relasyon. Pati ba naman kayo, Sir Wilson? Naniniwala rin sa mga kumakalat na chismis? Kilala na kita, Efren. At magkaibigan tayo. I do believe in you. Dahil malaki ang tiwala ko sa iyo. Eh yun naman pala eh. Ano ngayon ang problema? Kung totoo man o hindi ang chismis, it doesn't matter. Ang image ng eskwelahang ito nakataya rito. At bilang school administrator, kailangan gumawa ako ng kaukulang aksyon. Ano pong ibig niyong sabihin, sir? Ililipat na kita sa morning class. Magiging pang-umaga na ang klase mo umpisa sa Monday. Kaya hindi mo na magiging estudyante si Maxine. At hanggat maaari, wag mo na rin siyang kakausapin. Bakit naman po ganun, sir? I think it's unfair. I'm very sorry, Efren. Yun lang kasi nakikita kong paraan para ma-preserve ko ang good image ng school na to. At the same time, makakaiwas na rin kayo ni Maxine sa intriga. Kaya sana ay maintindihan mo naman ako. Sige po, Sir Wilson. Susundin ko po ang utos ninyo. Pero meron lamang po sana akong pabor na gustong hilingin. Sige, sabihin mo, ano ba yun? Malapit na pong matapos ang school semester. Sayang naman po kung pahihintuin niyo si Maxine. At ano naman ang assurance ko na hindi mapapariwara ang anak ko kung itutuloy niya ang kanyang pag-aaral? You have nothing to worry, Mrs. Makalintal. Everything is under my control. At ako po mismo ang magbabantay sa inyong anak. Baka puro pangako lang yan at pagkatapos mapapako din. I'm the administrator of this school. At hindi po ako gagawa ng anumang kabulastugang sisira sa aking magandang pangalan. And I will assure you, your daughter is in good hands. Mabuti naman kung ganon. Kaya sige, papapasukin ko na siya sa Monday. Ang aga mo yatang pumasok. Mamaya pa ang klase mo, di ba? Bakit bang init ng ulo mo? Dahil ba sa hindi mo makikita at makakausap ang malandi mong estudyante? Eh bakit ba pinag-iinitan mo si Maxine? Are you jealous of her? Ako? Magsiselos sa kanya? Bakit? Boyfriend pa ba kita? Yun na nga eh. Hindi na kita girlfriend. Kaya huwag kang umasta na parang tayo pa rin. Alam ko, nagseselos ka kay Maxine. At hindi ka makamove on dahil hindi mo pa rin matanggap na tapos na sa atin ang lahat. Ang kapal naman ng mukha mo. Akala mo kung sino kang gwapo, mukha ka namang unggoy. Kahit pa ikaw ang kaisa-isahang lalaki sa mundo, hindi na ulit kita papatulan. Kung ganon, anong motibo mo? Bakit mo sinisira ang friendship namin ni Maxine? Bakit mo ipinagkakalat na meron kaming relasyon? If I know, ikaw ang nagkalat ng chismis na yon. Huwag mo kong pagbibintangan dahil kayo mismo ang may kagagawan.
Madalas kayo magkasama. Magkasabay kayo kung kumain at maging sa pag-uwi magkasabay din kayo. Kaya hindi mo na masisisi ang mga nakakakita sa inyo kung mag-isip sila ng hindi maganda. Teka nga muna, ano ba ang sense ng pagtatalo natin? Natupad na ang gusto mo, di ba? Kaya congratulations! Pwede ka na magdiwang at magsaya. We had the right love at the wrong time. Guess I always knew inside I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours are shining on distant shores, and if they're calling you away, I have no right to make you stay. Kung tutuusin, tama si Efren. Hindi pa rin ako nakakapag-move on dahil hanggang ngayon, mahal ko pa rin siya. Nagsiselos ako pag nakikita sila ni Maxine na magkasama. Nasasaktan ako. Nasasaktan ako. Sometimes goodbyes are not forever. It doesn't matter if you're gone. I still believe in us together. I understand more than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home. Wala na si Sofia sa buhay ko. Matagal ko nang nalimot ang aming nakaraan. Ako, nakapag-move on na. Pero siya, hanggang ngayon hindi pa rin. Kung tutuusin, nakakaawa din siya. Kaso, wala na akong balak na balikan pa siya. Dahil may iba na akong napupusuan. That you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. Sir, hindi po tayo pwedeng magtagal. Kailangan pong makauwi na ako agad. Tsaka isa pa, baka meron pong makakita sa atin. Pasensya ka na, Maxine. Gusto lang talaga kitang makausap. Biglaan kasi ang pangyayari kaya naninibago ako. Pareho lang po tayo. Pero kailangan na po nating masanay para sa ikatatahimik ng lahat. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nasasabi ang dapat kong sabihin. Kaya wag mo naman sana yung mamasamain. Gusto ko lang magpakatotoo at maging honest. Ano pong ibig niyong sabihin? Maxine, mahal kita. Sir Efren? Patawarin mo ako. Masyado lang tayong naging close at na-develop ako sa'yo. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nahulog ang loob ko hanggang natutuhan na kitang mahalin. Sir, to be honest with you, napamahal na rin kayo sa akin. At magaan ang loob ko sa inyo. Pero hindi ko alam kung ano tong nararamdaman ko. At ayoko na pong lumalim pa ito dahil pareho naman po nating alam na hindi ito pa pwede. Pwede, Maxine. Mag-resign na ako. Upang sa ganun ay maging malaya na tayong sundin ang ating mga damdamin. But somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter when, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong. Maxine, sabay na tayong umuwi. Ihahatid kita sa inyo. Wag na, Harold. Salamat na lang. Bakit, Maxine? Sino bang inaasahan mong maghatid sa'yo? Si Sir Efren?
Ano bang meron siya na wala ako? Ayan ka na naman. Mangiintriga ka na naman ba? Huwag ka nga mag-alala dahil pang umaga na si Sir Efren kaya hindi na kami nagkikita at nag-uusap. Bakit? Dito lang ba sa school kayo pwede magkita? Malay ko ba kung meron kayong lihim na tagpuan? Tapatin mo nga ako. Magkano ba ang binayad sa'yo ni Sir Efren? Hindi ako isang bayarang babaeng pinulot lang sa kalye. At kung yan ang pagkakakilala mo sa akin, hindi ako manghihinayang na mawalan ng isang kaibigang may utak na kasing dumi ng sayo! Maxine! I hate you for that, Harold! And please, wag mo na nga akong husgahan dahil wala kang karapatan gawin yon. Hindi mo kilala ang totoong Maxine. And from now on, wag ka nang mag-aksayang kausapin ako dahil hindi ako interesadong makipag-usap sa'yo! Okay, class. Bago natin umpisa ng inyong exam, kukunin ko pansamantala ang inyong mga cellphones. Dito niyo ilagay sa paper bag na nakapatong sa table ko. Sige, dalhin niyo na dito ang mga cellphones ninyo. Hurry up! Saan nagpunta si Ma'am Sofia? Bakit niya dinala yung mga cellphone natin? Baka nagme-merienda lang. O kaya naman, doon, pumunta sa faculty. He, di ikaw ang kinakausap ko. Bakit nga ba niya dinala yung mga cellphone natin, ha? Ngayon lang to ginawa ni Ma'am Sofia. Dati-rati naman, hindi niya kinukuha yung mga cellphone natin during exam. Bakit, Maxine? Natatakot ka, no? Meron ka ba tinatago na ayaw mong mabunyag? Sira ulo! Maghanap ka ng kausap mo! Mabuti na lang at walang tao dito sa faculty. Kaya malayo kong matitingnan ang mga messages dito sa cellphone ni Maxine. Aba, ano itong palitan nila ni Efren ng mga messages? Good night, sweet dreams, I love you. Sinasabi ko na nga ba tama ang hinala ko. May relasyon nga sila. Hindi tama ang ginawa mo, Sofia. You intruded her privacy. Pero sir, hindi ko mabibisto ang ginagawa nilang kalokohan kung hindi ko yun ginawa. At malaking iskandalo yun. Manahimik ka muna, Sofia. Huwag mo munang sasabihin kahit kanino ang natuklasan mo. At anong gusto niyong mangyari, sir? Palalagpasin niyo na lang ba ang iskandalong ito? Gusto ba ninyong pagtakpan si Efren dahil close kayo sa kanya? Malinaw na malinaw ang motibo mo, Sofia. Gusto mong gumanti kay Efren. Kaya pwede ba? Huwag mong gawing personal ang isyong ito. No, sir. This is not revenge but justice. Lumabag sila sa policy ng school na ito, kaya dapat lang silang maparusahan. At kayo ang dapat mag-implement nun. Hindi ko na magagawa yon dahil nag-resign na si Efren. At kahapon pa effectivity ng resignation niya. Walang iya ka talaga! Hindi ka na ngayon makakapagkaila. Dahil nasa cellphone mo mismo ang ebidensya ng iyong kalandian. Kung hindi ka nahihiya sa akin, mahiya ka naman sa daddy mo. Nagpapakahirap siyang magtrabaho sa ibang bansa para maitaguyod ang pag-aaral mo. Pagkatapos maglalandi ka lang? Bakit, Mami? Krimen po ba ngayon ang pagmamahal? Anong pagmamahal ang pinagsasabi mo? Halos tatay mo na yung pinatulan mo. Sobra naman po kayo! 10 years lang naman po yung age gap namin ni Sir Efren. Kung si Daddy nga po matanda ng 12 years sa inyo eh. Aba at nangangatwiran ka pa! Tapatin mo nga ako. Hanggang saan na ba nakakarating yung kalandian mo? Siguro may nangyayari na sa inyong milagro kaya ganun na lang ang pagtatanggol na ginagawa mo sa sugar daddy mo. Napakarumi naman po ng isip nyo. At ako pa ngayon ang marumi ang isip? Napakamaldita mo talaga! Alam mo, kakalbuhin kitang immoral ka! Malandi ka, Maxi! Malandi ka! Tama na po, Mami! Kulang pa yan! Tama na po! Dahil mapapatay na kita! Isang malaking kahihiyan at iskandalong ibinigay mo sa pamilya natin! Ikinahihiya kita, Maxine! Ikinahihiya kita! Ang sabi mo sa akin, gusto mong makaiwas sa intriga kaya ka nag-resign. Yun pala, guilty ka.
Hindi ko talaga akalaing papatulan mo si Maxine. Mahal ko si Maxine at malinis ang intensyon ko sa kanya. Pero naghintay ka na lang sana ng tamang panahon. Hilaw pa yung pagmamahalang namamagitan sa inyo. Sana pinahinog mo na muna. Alam ko namang wrong timing eh. Kaya nga nagsisisin ako. Hindi sana ako naging padalos-dalos. At ano namang ngayong binabalak mo? Nagkausap kami ng pinsan ko sa Dubai. Matutulungan daw niya ako para makapasok sa kanilang kumpanya. 3 taon daw ang kontrata. At si Maxine? Hahayaan ko na lang muna siyang makapagtapos ng pag-aaral. Dahil second year college na siya next sem. Kaya gagraduate na siya after 3 years. At wala na sigurong hadlang sa amin kapag nakatapos na siya ng pag-aaral. We had the right love at the wrong time. Maxine, bakit ka napasugod dito? Gusto ko nang lumaya sa amin. Kaya pwede bang dito na lang ako? Magsama na tayo. Teka muna, hindi pwede. Mali ito. Bakit? Ayaw mo ba? Akala ko ba mahal mo ko? Oo, mahal kita. Pero hindi ito ang tamang panahon para sa ating pagmamahalan. We have the right love at the wrong time. Hindi ako naniniwala doon. Para sa akin, it's now or never. Hindi na ulit darating pa ang ganitong pagkakataon. Kaya hindi na dapat natin to palagpasin. Bakit? Sa palagay mo ba, magiging masaya tayo kung magsasama tayo ngayon? Pareho lang tayo magdurusa at masasaktan. Pero mas masakit pa rin para sa akin kung tuluyan na tayong magkakahiwalay. Gusto ni Mami umuwi na kami sa Cebu. At doon ko na lang daw ipagpatuloy ang pag-aaral ko. O edi sige, pumunta ka ng Cebu. Tapusin mo na ang iyong pag-aaral. Dahil iyon ang dapat na maging priority mo. Eh paano kung hindi na tayo magkikita uli? Magkikita pa tayo, Maxine. Dahil naniniwala ako, somewhere down the road, our roads are gonna cross again. Kung saan at kung kailan, hindi ko alam. Basta darating yun sa tamang panahon. Pero sa ngayon, kailangan muna nating maghiwalay ng landas. Hindi ko kaya yun, Efren. Hindi ko kayang mawalay ka sa akin. Mahirap din ito para sa akin. Pero kaya natin to. Mahal kita, Maxine. At nangangako kung kahit anong mangyari, ikaw lang ang aking mamahalin. Kaya mangako ka rin sa akin, Maxine. Oo, Efren. Nangako ako. Mahal kita. Ikaw lang at wala nang iba. At sabay nating hihintayin ang muling pagtatagpo ng landas natin. It's just another way to say I'll always love you so. Ang bilis talaga ng panahon. Mahigit 1 taon na pala ako rito sa Dubai. At regular pa rin ang communication namin ni Maxine dito sa Facebook. Aba, may message. Kay Maxine galing ang message. Kalimutan mo na ako. Kaya umpisa ngayon ay tapos na sa atin ang lahat. Bakit ganito ang message niya? Anong nangyari? Matingnan nga ang profile niya. Bakit ganito? Hindi ko na siya friend. Kung ganun, in-unfriend na niya ako. Bakit ganito ang status niya? In a relationship pa rin, pero wala na ang pangalan ko. Kung ganun, may iba na siyang boyfriend? Pero sino naman ang ipinalit niya sa akin? Kailangan magkausap kami. Tatawagan ko siya. Hindi ko siya makontak. Ano ba talagang nangyari? Bakit nagkaganon? Bakit, Maxine? Bakit mo ito nagawa sa akin? Anong kasalanan ko sa'yo? Bakit? I wouldn't have you for a long time. Those dreams of yours
are shining on distant shores. And if they're calling you away, I have no right to make you stay. Somewhere down Sharp object from your body to the ones of the vest over the head. Take the tapes around the waist and push ends to buckle. Pull the tapes to tighten. Then outside the aircraft during inflation check to play best. Then when that you belong with me. Oh, bakit ganyan ang itsura mo? Ang haba na ng balbas at bigote mo ah. Mukha ka na ngayong rebelde. Para ka ng Abu Sayyaf. Tama ka, Wilson. Isa nga akong rebelde. Dahil hanggang ngayon ay nagre-rebelde ang aking kalooban. Anong ibig mong sabihin? Wala na kami ni Maxine. Magdadalawang taon na. May iba na kasi siyang boyfriend. Paano mo nalaman? Sa Facebook. Kaya nga dinilit ko na ang aking account. Ayoko na mag-Facebook dahil nagpapaalala lang ito ng mga malungkot kong nakaraan. Sabi mo magdadalawang taon na. Hindi ka pa rin ba nakakapag-move on? Ewan ko. Hindi ko alam kung kailan ko tuluyang makakalimutan si Maxine. Congratulations, anak. Thank you, Mommy. I'm so proud of you. Isang malaking karangalan ang binigay mo sa akin dahil naging cum laude ka. Kaya hindi mo ako masisisi sa ginawa kong paghihigpit sa'yo dahil maganda ang naging bunga nito. Nangako ako sa inyo, Mommy, na pagbubutihin ko ang pag-aaral ko. Kaya sana naman tumupad din po kayo sa pangako niyo. May isang salita ako, anak. Kaya tutuparin ko ang aking pangako. Hindi ako makikialam sa iyong personal na desisyon. Lalong-lalo na sa iyong love life. Kumusta na kaya si Maxine? Siguro nag-asawa na siya. At malamang, meron na siyang anak. Samantalang ako, nag-iisa pa rin at nangungulila. Hindi ko alam kung hanggang kailan ako magluluksa. Ha? Maxine? Efren, hindi ako may kagagawan nun kundi si Mommy. Minsan kasi, nakatulog akong nakabukas ang Facebook ko. Kaya nabasa niya yung previous conversation natin. At siya ang nag-chat sa'yo. Siya rin ang nag-unfriend sa'yo. At nag-edit ng profile ko. Pinilit niya ako na ibigay ko sa kanyang password ko. At pinalitan niya yun. At mabubuksan ko lang daw uli ang Facebook ko kapag nakatapos na ako ng pag-aaral. Hindi na rin kita makontak. Kinuha ba ang cellphone mo? Oo. At lalo niya akong pinagigpitan. Pero nakagawa pa rin ako ng ibang FB account. Hinanap kita. Kaso, hindi na kita nakita. Dinilit ko kasi ang aking account. Ang buong akala ko talaga, ipinagpalit mo na ako. Hindi, Efren. Hindi ko magagawa yun. Kaya sinikap kong makatapos ng pag-aaral. Dahil umaasa akong magkikita tayo uli. At sa pagkakataong ito, wala nang makakahadlang sa pagmamahalan natin. Oo, Maxine. Dumating na ang tamang panahon para sa ating pagmamahalan. Malaya na nating maaangkin ang pag-ibig na matagal na nating inaasam. Mahal na mahal kita, Maxine. Mahal na mahal din kita, Efren. At sana nga, wala nang wakas ang pagmamahalan natin. Tama ang sabi ng isa kong kaibigan. May timing ang lahat ng bagay. Minsan kahit gusto mo siya at kahit gusto ka niya, kung wala naman kayo sa timing, hindi rin uubra yun. More than you think I can. You have to go out on your own so you can find your way back home.
Ang sabi ni Papa Jack, may timing ang lahat ng bagay. Minsan, kahit gusto mo siya, gusto ka niya, kung wala kayo sa timing, hindi uubra yan. I know that heart of yours will come to see that you belong with me. Letting go is just another way to say I'll always love you so. We had the right love at the wrong time. Maybe we've only just begun. Maybe the best is yet to come. 'Cause somewhere down the road, our roads are gonna cross again. It doesn't really matter where, but somewhere down the road, I know that heart of yours will come to see that you belong with me. TLC, The Drama Special, Interactive. Ang sabi ni Papa Jack, May timing ang lahat ng bagay! Minsan, kahit gusto mo siya at gusto ka niya, kung wala kayo sa timing, hindi uubra yan! Ang sakit sa lalamunan nun, te. Ang sakit. Grabe, high blood. Labanan mo. Kayang-kaya mo yan. Ayoko. Mahal ko yung boses ko. May racket pa ako. Sabi nga ni Papa Jack, my time! Hindi raw ah. Ayoko. Hindi. Kaya nga hanggang dun lang Mas mo na yan, friend. Yun nga, may timing ang lahat ng bagay. Minsan, kahit gusto mo siya at gusto ka niya, kung wala kayo sa timing, hindi ubra yan. Correct? Correct. Kumbaga sa sikat na kasabihan, kung hindi uukol, hindi bubukol ganern. Huwag ipilit kasi kapag ka ipinipilit, baka dumugo masakit. Oo, dumugo ang puso at lalong masaktan sa mga susunod na kabanata. Katulad nga ng eksena ng buhay ni Efren. Tingin mo, kung itinuloy ba nila ang pag-iibigan nila noon, magiging masaya ang kanilang pagsasama? Siyempre, hindi po. Dahil panigurado na may mangongontrabida sa inyong relasyon at walang katapusang sisi ang inyong maririnig mula sa kaniyang ina. So maganda na rin ang nangyari habang sumisinghot si Mama Tanya. Ay, teka lang, pumasok ako dyan. Nasigat mo ako. So maganda na rin yung nangyari. At least, ngayong may napatunayan na si Maxine at ikaw naman, Efren, hindi agad naghanap ng iba na papalit sa puso niya. Pwede nyo nang ituloy ng malaya ang inyong naudlot na pagmamahala na this time, malaya na rin kayo sa mata ng mga mapanghusga, mata ng mga taong hindi makamove on noong araw. At ngayon nagkabalikan kayo, taas noo na kayo'y haharap at isa sa publiko ang inyong relasyon. Sabay sabing, hindi nyo kami matitibag. Taroshi! Hindi mo na mauulit ang ganda. Hindi nyo kami matitibag. Ano nangyari sa'yo? Hangin lang sa'yo. Parang hinika. Ewan ko ba? Oh. Oy, Kapwa Kabisyo, Bakit? nakakatuwa po talaga na merong... nakakatuwa, hindi nakakatawa. Sampaling kita dyan. Ayos ka. I love you. Nakakatuwa po talaga na merong mga tao na kinakayang magtiis at maghintay ng tamang panahon
Alang-alang sa taong mahal nila, alang-alang sa ikabubuti ng taong mahal niya. Sa panahon ho kasi ngayon, Kapwa Kabisyo, sa dami ho ng taong nag-aagawan, sa dami ng mga nanunulot, tanga ka nga daw kapag pahintay-hintay ka pa, pag ganyan-ganyan ka pa, di ba? Tanga na nga lang daw ho yung naniniwala sa true love waits na yan Pero tandaan po natin, ang katotohanan po, kapag nanaig talaga ang love, pigilan man yan ng tao, pigilan man yan ng mga problema, sa huli, matutuloy at matutuloy yan. Ang nakalaan po ay nakalaan na. Ang dapat mangyari ay mangyayari kapag pag-ibig ang pinairal. Kaya po sa mga taong nakikinig sa inyo, Kapwa Kabisyo, na mga nagmamahalan ngayon pero marami pang hadlang, alam nyo, tiis lang, tiyaga lang, dahil yung pinaghirapan mo, makukuha mo yan. Ang naniniwala po kasi sa pag-ibig, mahahanap niya sigurado ang pag-ibig. Ang naghihintay dito ay makakaranas nito. Ano ba yan? Eto na nga. Eto na nga. Eto na. Eto na nga. TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Involve mo na nga sila. Ang daming gusto may involve. Gusto may involvement. Sige. Para sila ay ma-involve. Hanggang sa mag-involve, eto na nga. Sabi dito ni sa fanpage ng Love Radio Manila. Again, mag-comment po kayo. Gamitin nyo ang hashtag na TLC-TDS Interactive. Sabi dito ni George Redondo, I remember the famous saying of Willie Nelson. Sino yun? The early bird gets the worm, but the second mouse gets the cheese. The right thing in the wrong time is the wrong thing. Ano daw, te? Yan ang intindihan ni Manong Chuperlas. Ayaw mo na. Yan. Para social ito naman. Sabi ni Red F Vox. Ang hirap ng pangalan. Yun talaga yung struggle ko. Pinapahirapan kasi tayo. Yun ba yung pangalan pinalangalan sa talaga kanila? Hindi, maarte lang. May pinagtataguan pinagkakautangan. Yun ba talaga yung pinangalan sa kanila ng nanay nila? Hindi nga, may pinagtataguan lang yan. Red F Vox. Relate much? Ha. Ang hindi ko lang maintindihan, Tanya, ba't pa pinagtagpo kundi rin lang pala magiging kayo? Malay ko, hindi problemahin mo, ba't ako Problema pa namin yun. Kasi alam mo, Mama Tanya, to answer yung kanyang question ni Red Cherva. Baka sa kanya yun kasi pinagtagbo naman dito si Efren tsaka si Oo, sa kanya yun. Sa kanya yun. Nire-relate agad sa buhay na apply corrected agad by. Ano ba At saka may mga tao talaga na dumarating sa ating buhay para lamang gulo, pero hindi talaga panghabang buhay. Di kung magkabalikan kayo someday, kayo talaga, kung hindi na siya bumalik, di nga. Basta hanggat may breath ka pa, may pag-asa pa. Correct. Pero kapag nandun ka na sa 6 feet below the ground, wali na. Alam mo na yan. Sabi naman dito sa Twitter ni @Samilicious, Sam de Gracia. Tandaan, all things work together for good. Kaya antay lang, tiyaga lang. Sa Bible yun eh. All things work together for good for those who love God. Anong verse? Nakalimutan ko na. 1 Corinthians. Diba? Sabi, ewan ko lang, joke lang yan. Clarice Joy Nulian. Sa Twitter, nag-hashtag siya. Pag may I love you, may relasyon agad. Selos pa more, Sophia. Ito yung point na talagang bitter na si ate. Bitterness to the maximum level of the levels of the mountain ba yun? Grabe. Pag bitter talaga, mama, maraming lusot pero halata pa rin na may pinaghuhugutan. Correct. Sobrang halata. Kasi nga maraming stock ng ampalaya, kaya masyadong bitter. Ayan. Sabi ko naman kasi siya ipamigay mo na yan. Oo, correct. Alam mo, hindi siya magkaka-diabetes. Bakit? Marami siyang ampalaya, sabi mo. Alam mo na yan. Binuktungan ko lang. Diba? Ang galing mo dyan. Galing ko last na yan Pero diba, minsan talaga kapag masyado tayong bitter sa isang bagay, kahit sa anong bagay man ito, alam mo kapag pinanalo natin yung kabitera natin sa katawan, minsan wala po talaga magandang naidudulot. Yes. Tsaka Mama Christine, tandaan po natin ang mga taong bitter ng dadamay ng iba para lang maging happy maging sila. Okay. Yan. Diba? Akala po nila yung pagganti ay ikakasaya nila. Correct. Akala nyo yung paggante, yung pagiging bitter, talagang ikaluluwag ng inyong pakiramdam. Pero hindi po Lalo nyo lang po dinadagdagan yung inyong mga burdens sa buhay. Kasi ang tanong, kapag ka naging bitter ka ba, kapag ka gumanti ka ba, talaga bang makukuha mo yung tunay na kaligayahan? Hindi! No. Lalo lang nagalit at sumama yung loob sa'yo ng taong
pinagkakabiteran Yes. mo. Lalo po, tatandaan po natin kapag tayo ay gumagante, si Lord ay nakakampi doon sa ginagantihan mo. Correct. Oh, di ba? Opo, nakausap Wala ko ka. si Lord eh. Kanina, nag-tweet sa'yo. Nag-tweet din siya sa akin. Hindi ko lang mabasa yung tweet niya. Sabi naman dito ni Aizel Bonono Lascunia sa fanpage po ng Love Radio Manila. Kuya, ito yung time na medyo critical stage na sila Yan. sa relasyon. Kuya, antayin mo na lang siyang makatapos. Malay mo, kayo talaga ang baby, you're my destiny. Grabe, may pagkanta. Kailangan talaga, bakit ba? Di ba? oo. Katulad ngayon, sila pala talaga kahit 2 years nang nakalipas. Nakakatuwa na ang happy-happy ko talaga. Ang sarap-sarap sa feeling. Sarap-sarap sa feeling. Ang sarap sa Katuluyan feeling. sila. Ay, may kilala ako may kilala po akong teacher. Nagkatuluyan. High school teacher siya, tapos yung estudyante niya. Pagka-graduate, Talaga? nagpakasal. Ay, ang bongga. Oo. May kilala naman akong ganyan. Teacher ko dati sa school ko. Ikaw, sa high naligawan school. ka? Hindi ako. Yung friendship ko, winawarla siya ng professor ko. Winawarla? Winawarla siya kasi nga, etong si babae, Maganda si teacher friend. babae, may gusto dun sa boyfriend ng friend ko. Ayan. Ending, yung grades ng friend ko, mababa. Kasi Oy, bitter si wag ate. ganon, wag Oo. ganon. Wag po natin sa mga professional po na world, wag po nating daliin yung pagka-unprofessional natin Yes. sa school. Be professional. Correct. Walang personalan. Correct. Trabaho lang Hindi po yung sa school. dahil bitter ka lang dahil, ay, siya yung girlfriend. Ay, babaan Teka lang, ko. bababaan ko yung Diba? grade nito. Di ba? Kaya hindi po ako talaga naniniwala na yung grade ng mga bata, yan yung walang bahid dungis. May dungis talaga. Makulit Depende. ng bata ka, babaan ko yung grades Oo, mo. parang ayoko ng nanay nito. Hindi ko gusto yung nanay nito. Oo. Bababaan ko ang grades Ano ba? mo. Ang taray ng nanay nito. Ay, hindi naman lahat ng Hindi teacher. nagbabayad sa sa deodorant. Ay, hindi naman. Oh, Ay, hindi ah. Oh, wag May ganon. merong ganyang teacher, pero mas marami pa rin yung talaga nga namang sasaluduhan natin ng bonggang-bongga. Diba? Ako, Yung diba? mga teacher natin na second Oo. pair. Ay, ikaw ata yung nagbebenta ng deodorant sa school eh. Ay, pulburon lang, pulburon. Grabe ka maka-deodorant. Preschool nagde-deodorant. teacher ka nga pala. Oo, Ano nga ba tinuturuan mo pulburon. dati? Preschool, tsaka high school, tsaka elementary. Wow, kulang na lang college. Ayaw magturo ng college. Okay lang. Pwede pero, depende. Ay, ikaw Mas naman. gusto ko kasi turuan yung mga bata gawa ng pag nag-joke, cute. Ah, Pag yung matanda nag-joke, kakainis. corny. Oo, corny. Oo, Diba? Sabi ni, last na lang, di ba kanina meron kang binasang sa Militious? Ah. Sabi, nagustuhan ko rin yung sabi niya. Kahit hinigpitan siya po, hindi yun naging hindrance para magtagumpay sa buhay. Instead, ginamit niya ang motivation. Yun ang maganda, di ba? Turn your weakness into your strength. Corrected by gawin mong motivation at wag kang magrebelde dahil lamang sa bagay na hindi mo nakamit noong una. Kasi nga, sabi nga, makapag-aantay naman lahat ng bagay. Sabi nga, may timing ang lahat ng bagay in God's perfect time. O, di ba? Amen! Amen. Sabi naman dito ni Carlo Dacuba sa fanpage ng Love Radio Manila. Naman, bakit si Professor sa bagay? Wala namang problema kung magkagusto si Professor sa isang estudyante. Love is blind. Bulag talaga ang pag-ibig. Hindi naman. Ako feeling ko mamata niya, wala namang, okay sabihin na nating issue ito sa ibang school, lalo na kung nag-aaral pa yung estudyante dun sa school na yon at nandun din yung professor. Medyo ang pangit nga tingnan. Pero ako wala akong nakikitang problema kung halimbawa magkatuluyan professor at estudyante. Kung makagraduate, kasi mama talaga merong school policy. Oo. Lalo kung nasa loob pa ng Correct. nag-aaral pa, tapos doon nagtuturo. May disciplinary action po talagang kailangan gawin yung guidance counselor. Ngayon, hintayin nyo talagang gumraduate kung ayaw nyong maging di ba? Kaya may parusa talaga dapat sumunod para malinis ang pangalan. Basta wag excited, may tamang panahon. Kung gusto niyo talagang maging kayo, maging discreet na lang kayo, wag niyo ibulgar, wag niyo ipakita sa madlang people Nagturo na may si nagaganap friend. sa inyo. Bakit? Discreet, man. Pag hinatid mo, wag kang maglagay ka ng bigote na bibili sa Star City. May pagpapanggap. Nakita kami ni Mama Christine yun eh. Inilalagay din. Ay, ayan na siya. Tapos biglang mo ilagay. Activated. Oy, batiin lang natin nakikinig si Sir Nolly. Hello po, Sir Nose. Sir Nolly, bigyan niyo na kami ng endorsement. Sir
Magkain muna Si po Sir Nante pala dapat. Sir Nante, alam niyo na po. Hello po. Si Jerome and Company dito sa NLEX sa pabalik ng office, sabi ni Mark D. Ano ba yan? Hoy, yan na nga. Mamaya magbabasa pa kami ng mga kumikomento niya sa solo program Oy, namin. Opo, ako po hanggang alas 3 ng hapon sa Yes FM Manila. Ako naman po hanggang alas 4 in the PM sa Love Radio Manila. Oy, Uy. salamat po sa mga nagsiganap ngayong araw na ito. Si Efren Christopher, Love Radio Manila. Gumanap bilang Maxine, rakitera po ng Love Radio Manila. Mother Laika Barista, Love Radio Manila. Gumanap bilang Harold, Rico Panyara po ng Yes FM Manila. Sir Wilson Chicoloco, Yes FM Manila. Sofia Nicole Yala po ng Love Radio Manila. Grabe hindi. si grabe si Harold nakipagsabuatan kay Professor. Grabe to eh, no? Grabe talaga siya. Mga desperate moves. Ito po ay mula sa panulat ni... Kalimutan ko. Ano ba yan? Basta tatlo po yung aming writer na mahuhusay, Toti Sandoval, Gani Orly- Halamanan. and Orly Aquino. Ito po ay mula sa sound engineer, Jason Sagon, musical Danny scorer, Frias, directed by Salvador Royales. Hoy! Babay na! Basta hashtag niyo po sa Twitter, TLCTDS Interactive, Luzon, Visayas, Mindanao. Nakapiling niyo nga po ang DJ Siya na po may yan. K. Ako po yan! Miss K Kagandahan, Miss K Christine Vera. At syempre mula naman po sa Yes FM Manila, ang DJ na may tita ni Chinita. At muli magkarinigan muli tayo tomorrow Oo nga! sa panibagong kwento ng pag-ibig, pagkabigo at pagbangon dito sa TLC The Drama Special Interactive. Involved ka dito! Babu! Happy Tuesday! Happy! TLC, the Drama Special Interactive. Involve ka dito.